So po ito dyan mga kosa, nandito ako sa tapat ngayon ng BGH. Bale, ito lang, nagandaan lang ako dito. Gusto ko lang i-post oh. May project na maganda ngayon eh. Oh ha? Ano ng Baguio, grabe, social. Ang daming magagaling na artist. Stig, diba? Basahin natin nandito. Ay, mga letters na lang sa mga susunod. Hindi na parang ganito. Oh, ang ganda. Oh, ha? Oh. Kaya mga kosa, ayun na. Ito ang ganda sa Baguio.